Welcome back sa Let's Talk, still with Engineer Castaneda. Engineer, ano pa yung mga ongoing projects ngayon ng DPWH dito sa First District? Okay, ituloy ko, Derek, yung regular infra namin. Meron pa tayong ongoing dito sa may Santa Catalina Bridge. Santa Catalina Bridge, yung sa may, dito rin sa may Gimod Bantay, Asag Gimod San Juan. Yan ang natitira na regular infra natin yung tatlo. For the year. Tapos yung budget pero aside from that, yung mga sinasabi natin, PDAP, yung sinasabi ko lang yung mga regular infra. So, yeah, regular infra ng DPWH yan. Tapos aside from that, yung mga PDAP nga. Engineer, bigyan mo lang ako, like, PDAP, no? Kunwari, congressman binigay sa, ito turn over ba sa inyo yung budget? Parang gano'n yan. May bigay sa amin yung budget, silang mismong magbigay yung name of project, kung eskwelahan, kung farm to market road, kung mga stage, multipurpose pavement. Tapos ano? Pero in general is for barangays, hindi sa national. Usually ang sa PDAP is barangay, farm to market road. Sa inyo rin ba, like, for example, nagpatayo ng parang barangay hall sa DPWH pa rin. Almost. Basta infra, lahat punta sa DPWH yan ang gagawa. Automatic yan pag PDAP. Tapos ano yung budget doon? Kayo nang kukuha sa national? Sila mismong from DBM ipapasa sa DPWH central office. Then central office isusubalot yan for the district. Okay. Isusubalot. Now, sabi niyo patapos, pero are you familiar, di ba, na nilabas lately lang na yung mga bridge dapat na dagawa ng DPWH should be painted orange. Alam mo na yan, no? Lahat ng mayroon directive ni Secretary na lahat ng steel bridges be painted with orange, yung parang DPWH. Yung color ng DPWH. Pero itong mga concrete railings naman, puti pa rin. O nga, para at least ma-identify na trabaho at ano ng DPWH, kasi nga napagkakamalan kasi kay ano yan kay Mayor yan, kay Gob yan, kay Congressman yan, parang gano'n. Saka identified naman yung mga bridges natin na Derek, kasi along national roads sa amin yan. Kasi ang national roads natin is from Quirino Bridge to Sinait, yung boundary ng Badok. Yan ang MNR na sinasabi namin, yung Manila North Road. Meron tayong secondary roads gaya ng papunta sa Camp Elpidio Quirino. Secondary yan. Papasok dito sa may Quirino Pandan Road. From highway hanggang sa malapit sa Puerte. Meron din tayo dito sa Prambedeng, yung sinasabi namin na Bigan Kawayan Road, pagbaba mo sa Kuta going sa town ng Kawayan. Yan mga secondary. Dito rin sa from Bantay Road, ito Bantay Bigan Road. Then another is Bigan Airport Road. Then Bigan San Vicente Road from the corner of Rizal Street going airport to San Vicente, Bayubay. Meron din tayo yung Bayubay Pangada Road. Yung sa may bagong channel doon. Tapos meron tayong Bigan Santa Catalina Road from municipality Sito Bigan to Santa Catalina. Meron tayong Bantay San Vicente Road. Dito sa may Bantay going San Vicente. And this is yung sa Lumagi Port Road. Sa Lumagi. Yan ang bagay po kanina bagong network. Kaibigan namin yung mga taga GMA7 yan. Maganda talaga yung daan nila doon. Okay, lately, for the past, siguro, almost a year na napansin namin na panay. For this year, panay ang, kumbaga, widening ng ating mga highways or main roads ito. Okay, talking about widening. Pag sinabi bang widening, kailangan malakihan yung roads or bakit widening ang tawag? Okay, sige. We will define the widening, Derek. Kapag sinabing widening, considering the one lane na width ng iwa-widen. Kapag sinabi nating concreting of shoulder, kahit 1 meter lang, 1.5 meters, 2 meters, okay lang. Kasi kapag sinabi mong widening, kapag title ang programa natin is widening, talagang one lane ang ibig sabihin yon.
Ang one lane natin is 3.35. 3 meters. 3.35 meters. Ibig sabihin kapag widening, dapat magdagdag tayo ng 3.35 per side. Per side. Kasi ang road right of way natin is 20 meters. Okay. 20 meters, ibig sabihin yung 20 meters is 10 meters from the center line. Oo. Yung center line sa center line of the road. Ibig sabihin mag-atras ka ng 10 meters. Yung 10 meters na yan, pati na yung kanal. Meron ng nakaalot na kanal. Yung existing natin is 3.35, di ba? Oo. Tapos kapag widening, magdagdag tayo ng 3.35 again, that is equivalent to 6.7. Meron pang natitira na 3 point something. Oo. Ang 3 point something na natitira pa is used for pedestrian. Kasi napapansin natin kasi yung mga widening, yung mga ibang nagwa-widen, wala silang pedestrian eh. Yan ang delikado. Kasi nga, kinopya na kasi nga 9 meters talaga daw kasi. Oo. Lahat 3 parang gano'n. So, basta 9 meters ata ang luwa. Ibig sabihin yung pedestrian, wala nang daanan ng tao. Kasi kapag dumadaan ka sa widen na 3.35, delikado yan. Baka mabangga ka kasi yan din lumulusot ng mga sasakyan kung minsan eh. Lalo pa maganda yung highway. Kaya meron pa tayong pedestrian na sinasabi na daanan ng mga tao. So, paano yung pedestrian? Like, paano yung engineer? Like, for example, na may area na paano natin mabubuo yung 3.35, 3.35? Okay, case-to-case basis naman. May mga maliliit na gaya ng bahay. Dito sa may, sabihin na lang natin na Quezon, yung mga talagang masikip na talagang yung mga government, gaya dito sa Bigan. Oo. Siyempre, kaya nakasagad na. Pero sa mga maluluwang na parte, yan ang iwa-widen natin. Hindi naman nagre-reklamo yung mga may-ari ng bayan. Bakit yung kinukayamin na yan, yung lalo sa widening? Sabi ng mga abogado, meron tayong sinasabi na eminent domain. Law of eminent domain yata yun. Pero sinong nagle-lecture ako ng road right of way, yan ang sinasabi ko eh. Gusto mo man o hindi, kukunin ng gobyerno ng lote mo kapag kinakailangan. Na babayaran din. Babayaran din? Yan din, may in return. Nakala ko kasi ang pagkakalam ko rin is kinukuha lang daw ng gobyerno basta-basta, lalo pag kaya maraming ayaw ng road widening kasi nga yung pagkakaintindi nila is kinukuha a portion of their lot or their kanyang space na yan. Pero nababayaran din sila. Nababayaran pero yung ang basa ng pagbayad sa assessment. Oo. Sa assess value. Sa assess. Kasi kapag yung mga halimbawa, yung zonal value yung pinag-usapan, mataas masyado yan. Meron namang limitasyon ng gobyerno. Halimbawa, meron 1 million na pundo sa isang proyekto yan na may wawiden. 10% lang ang pwedeng gastusin doon para sa road right of way. Sa road right of way, yung mga bibilin, yung mga babayaran. So, may possibility talaga na medyo mababa, no? Mababa talaga. Kaya may ano talaga na minsan nakikipag-anuhan talaga sila na ayaw namin. Pero whether they like it or they like it, kukunin pa rin ng gobyerno yung right of way na yun. Medyo masaklap din, medyo mahirap. Pero siguro, intindihan na rin na it's also for the benefit of sa kanila rin at gaganda yung lugar nila. Pero sa widening na may nanonotice kami, parang walang drainage. May drainage din ba na kinokonstruct? Parang wala. Meron din sa mga talagang pwedeng lagyan ng drainage. Halimbawa sa sentro. Oo. Wala nang yung palayan kumbaga. Kasi kapag may palayan, kahit di mo lalagyan ng drainage kasi magdire-dire na yung na tubig doon eh. Paano pag umapaw, pag bumaha? Di, ganun din. Hindi, meron naman tayo yung sinasabi natin na drainage, yung lateral drainage. Pero meron tayong mga cross drains. Ibig sabihin mga cross drains kapag umapaw dito sa east, karamihan naman sa eastern side eh, kasi patungong western side yung tubig eh. Kaya meron tayong mga cross drains. Okay. So meron naman talagang pero yung mga ibang mga drainages na ginagawa ninyo, di ba? Is it also part din sa widening? Lalo na yung mga dito sa mga town proper area, di ba? May nakikita ako parang ginagawa niyo yung drainage. Is it part of the widening din ba yan? Meron din yung sa widening program, meron din yung drainage kung minsan, pero kapag hindi ka kailanganin, yung sinasabi ko, kapag hindi ka kailanganin, hindi nalalagyan, sayang lang yung pera. Kapag yung the flow of water is accumulate yung isang lugar. Yung hindi babaha talaga, hindi mo na i-divert yung tubig. Pero sa isang construction, road construction, ganyan,
Gano ba usually katagal ang para matapos yan? Hindi, siyempre, asa sa bidding, sa budget, di ba meron din tayong target date na kailangan matapos? Usually, ano yung pinakamatagal at ano yung pinakamaiksi? Kung kapag inumpisa yung sa pre-engineering detail, kumbaga matagal, pero kapag nabid na yung project, i-short na lang natin yung kung nabid na yung project. Kasi kapag hindi pa natin i-short yung nabid na project, matagal eh. One year yan eh. 1 year plan yan eh. Kapag mula sa preliminary engineering detail, pre-construction, pre-bid conference, bidding, hanggang sa construction, punta na lang tayo sa implementation. Halimbawa, tapos na bidding na, tapos halimbawa, yung isang project 10 million completing, it takes more or less 3 months. Yung 10 million worth. Gano'ng kahaba yun? Mga ilang 10 million is around 500 meters, 4 to 500 meters. 4 to 500 meters. Bakit may nangyayari ganun? Parang ang tagal matapos. O ganyan yan, yung ganyan. Yung may dito sa mga areas. Halimbawa, nag-umpisa ng project mo is March. Or May. May sabihin na lang natin ng May. Bumagyo ng June. Yung kaya isususpend namin yung project. Kaya matapos hanggang November or October, hintayin natin yung kagandahan ng panahon. Hindi naman ibig sabihin kapag sinuspend mo yung project is mag-lapse na yung kontrata. Hindi. Meron namang kasulatan na we will suspend the project because of the weather condition. Pero bakit mostly na mga projects na umpisahan mga rainy season? Bakit gano'n? Oo, dati. Pero ngayon dati talaga kasi nakakantsawan kami noon. Kung naalala yun, magtanim naman sila ng palay doon, gano'n. Pero yan naman ang releasing noon eh. First quarter ang releasing. First quarter. Ang releasing noon. Tapos yung releasing mo hindi pa naman agad proseso po hanggang sa bidding, di ba? Kaya masasambutan sa rainy season. Kaya itong mga proposed project namin sa for 2013, all projects will be bid. Kami dito sa First District, mabibigyan hanggang katapusan. Tapusan ng itong taon for the next year. This one na hanggang katapusan itong buwan na to, November. So ibig sabihin para for the next year next year regular infra. So ibig sabihin you could start it at least mga tag-init pa, matatapos yan mga summertime. Para approval of bidding this coming December, pwede na silang mag-umpisa. Okay. Kasi nga, di ba, natagurian talaga ang DPWs. Ay, kung kailan, ayan na naman kasi tag-ulan. Ayan na naman. O di kaya, dahil malapit na eleksyon, kaya tag-ulan. Sige, pagbalik natin na engineer, may tatanong lang ako tungkol sa mga budget releasing ng DPWs ng projects. Yan po mga kaibigan. At sa pagbabalik natin, tanungin pa rin natin kay Engineer Castaneda. Sabi nga, marami pa tayong dapat malaman tungkol sa DPWH. Yan po sa pagbabalik ng Let's Talk.